promise niyo sa akin. Kung anong kasi ano, kung ano kinalagyan ano. Basta doon tayo, kung meron pa mapupuntahan, ay titingnan natin kung saan mapupunta. Hindi po. Naka-ready na po yung bahay niyo. Ready ko na po yun. Hayaan mo nang maayos mo nang mabuti lumamig. Opo. Bago po yung mga damit niyo, bago po yung kama niyo, bago yung electric pan niyo. Kung gusto niyo, i-aircon ko pa. Hayaan mo nang lumamig din po. Kasi may random ko, ano. Pero ngayon, tingnan mo, pakiramdaman mo yung hangin. Napakalamig, ano. Sobrang lamig nga po eh. Hayaan mo munang lumamig. So sa pagkakabarin niyo tayo, nagkaroon po kayo ng problema sa pag-ihi? Oo, oh, hindi na po kumahi. Dahil yun lang po ang katedar ko ang sinutyo sa hari ko, kaya lang ako kumahi. So yan po, yun yung pinapasok niyo sa hari niyo? Ito, hanggang dito ang pasok niyo. Hanggang saan po? Ito? Mula ko rito, hanggang dito. Ito, dito, ito. Hanggang dyan po? Nandun. Direkta po sa pag-ihi. Oh my God. Yan po. Gano'ng kasakit tayo yan? Gano'ng wala na ako nararamdam dahil sa manhidu talaga. Hindi ko mararamdaman yung sakit. At sabi mo, wala nung iba. Ba't natitiis mo? Mas, hindi ko na ako nararamdaman dahil lalagot po daw yung mga ugat ko rin eh. Kaya maliliit. Lalagot po yung mga ugat na maliliit. Dahil lang po sa napagkamalan ho kayo. Pero ano pong hanap buhay nyo nun, Tay? Ganun, nagigiprosyento lang po. Wala naman po kayong bukid dyan. Eh, nung hindi ko na kayong magtarbaho, sinurrender ko na yung prosyento ko. Natira lang po sa akin isa't kalahati. Ilan po anak nyo? Walo lahat, namatay na yung dalawa. Anim na lang natira pala. Isa man po ba sa kanila? Wala pong lumalapit po dito? Meron. Sa... yung binata lang. Opo. Mga 30 edad. Malapit po ba siya dito sa inyo? Sa kabila rin. Kabila lang po nitong tulay? Oo. Okay. Binibisita yun. Hindi po ba mas masaya tayo kung magkakasama ko kayong ano, pamilya? Hindi. May problema pa yun. Mga problema nila, malagay pa sa utak ko. Wala naman ako magawa. Layo na lang. Okay. Wala po si Nayang na panahon yan. Lagi po nasa panahon. Opo. Paano po balik ko tayo doon? Medyo pansin ko kay tatay na bawasan yung pagka masalita niya. Parang, ano ba? Okay na? Okay na. Kumusta? Ang laki po ng pinagbago eh. Ito siya, yung salita na salita. Yung kung ano-ano yung ginagawa po. Basta tanim lang po yung iniintindi niya. Tatay, ang next na punta po natin, ilang araw na lang po, no? Nandito lang po ako dahil gusto ko po kumustahin ko kayo. Okay. Papasalamat niyo sa inyo kasi nga matalak ang tulong ginagawa niyo sa amin. Itinda nga po sa kami. Ano? Itindahan yung binigyan niyo po sa amin. Yung natirang pera. Nagpatinda po. Anong paninda? Pero kaya lang, dito lang mga ano. Sa amin. Nagbukas kayo ng tindahan? Ano lang po, yung maliit na tindahan lang po. Parang dito lang sa amin. Kasi may natira pong pera. Sabi ko, parang hindi para po hindi masa. Yung alkansya niya. Kasi wala rin akong pinagkukunan. Kasi ilagay mo sa alkansya. Ilagay mo sa tindahan. Okay. Pag dito lang naman yung hibig sa amin. Sino po naglalagay? Si Ate Joy? Ah, si Nanay. Ang galing naman ni Nanay, ano? Kaya lang, pag wala siya. Hindi mo na lang ibili eh. Kinausap din natin ng mga anak ko kasi, kaysa bibili kami sa iba. Pero dati rin kasi hindi nagtitinda. Tama eh, no? Dati ko nagtitinda kasi dito. Sabi ko nga po ka namin, mag-isip po kami ang pagkakakitaan namin. Kasi matanda na po maganda sa yun. Naawa po ako, naglalaba pa, 63 na po. Tapos siyempre, mahina na rin po katawan niya. Anong naisip ni Nanay? Ang naisip ko nga po, magtitinda po kami ng... Sabi niya po kasi nung una yung kahit nga po bayad lang, maglalako po kami ng gulay-gulay. Paano yung pag-aaral mo? Yun nga po iniisip ko. Handa. Ang hirap po kasi. Oh. Pero gusto ko po talaga na may impagpunan po kami kasi ang hirap po nang wala. Ako din po nawawalan talaga. Wala man po akong trabaho. Nag-aaral na. Parang online mo. Tapos yung mama po nila. June 5, 2021. Ano po yun? Sakit din? Sa kidney din po. Kidney din. Tapos si Lolo. Dalawa lang kayo magkapatid. Sino yung nag-ano sa inyo, nagagabay sa inyo ngayon? Yung kapatid ko po isa. Okay. Yung pong lumapit sa inyo. Eh, nagtinda po. Wala po kasi nang pambilang ganito. Ate, anong pangalan pala ate? Lady Sibiosa po. Ilang taong ka na? 13 po. Anong grade mo na? 8 po. Gano'ng kagaling sa mga module?
Sinabi na po ng doktor yun. After ng chemotherapy natin, matutulog lang siya or mamamatay. Mm. So, ang nangyari po, nakatulog lang yung tumor. After several years, nagising uli siya. Mm. So, opera uli. Inopera na naman siya. Sabi nyo, nawala na naman siya later on. After several years, nag-paradiation dahil may tumumumaliit eh. Mm. Ayun, sabi nung nag-radiation, di natin masasabi kung yan ay tutubo uli or matutulog. Mm. Yun nga, totoo ang sabi nila, natutulog lang siya. Mm. Ngayon, nagising na naman siya, natapat noong pandemic. Mm. Ngayon, noong pandemic, sana operahan ako kaso lang po, natapat na nag-lockdown. Mm. Hindi na kami nakaluwas sa Manila. Hindi na kayo pinaluwas, top priority na yung mga COVID patient. Mm. So, lahat kami dito, hindi na. Kaya ang nangyari, yung bukol, lumaki siya na lumaki, naging aggressive siya. Mm. Oh, meron na po kayong house and lot. Ano pong gusto niyo sabihin sa mother-in-law po niyo? Papasalamat ako. Takat yan. Sige, balitera, ibigay sa atin. Mm. Tayo kayo po, ano ho yung gusto niyo sabihin sa asawa po niyo? Nagpapasalamat din ako sa asawa niyo. Sa asawa ko, tinahalagaanap ko. Mm. Tuloy-tuloy ang pagmamahal niya sa akin. Sige, awebri niya na karakta mo yung Lord sa ganito. Mm. Yun lang po ang masasabi ko. Salamat po. Pero sa tingin niyo po, tatay, hindi ho kayo nagpabaya sa sarili nyo kung bakit ho kayo may ganyan ngayon? Eh, medyo. Medyo napabayaan. So? Kumbaga sa araw, huli na. Ako, naniniwala po ako. Huwag ho kayong ma-open, tatay, ha? Kasi naniniwala po ako kung ano po yung kalalagayan po natin ngayon, tayo po yung may gawa. Tama po ba yun? Kay nanay, tama po ba yun? Opo. Hmm.